Hello! So ngayon po ay gagawa tayo ng cartoon character face design gamit ang PowerPoint. So let's begin. So una po i-open natin yung ating PowerPoint. So ayan na po. Tapos alisin po natin to. Palitan natin yung background. Okay. Gusto ko color yellow. Tapos, mag-insert na po tayo ng shape para sa ating face design. So, gagawa muna tayo ng ulo. Insert natin tong shape na to. Adjust lang natin yung ulo niya para maging bilog. Tapos, palitan natin siya ng color sa shape fill. Shape outline, no outline. Tapos, mag-insert tayo ng bilog para naman sa ating buhok. Okay. Teka, wait. Lakayan ko yung ulo niya. Tapos, yung kulay ng buhok po niya ay black. Outline, no outline ulit. Okay, adjust. Control C, copy lang natin to. Control V. Itan natin yung kasunod. Control V ulit. Ayan, adjust lang po natin siya. Control V ulit. Control V ulit. Control V ulit. Control V ulit. Okay. Tapos, itong mga nakasobra na to sa kanyang face, isi-select natin. Pindutin natin yung control key, then select. Tapos right click, send to back. Ayan, meron na tayong mukha at buhok. Okay, so ngayon naman magagawa tayo ng kanyang tenga. Mag-i-insert ulit tayo ng circle. Okay, then palitan natin yung color sa shape fill ng kakulay niya. Shape outline, no outline ulit. Then, insert ulit tayo ng isa pa ulit na circle para sa inner ear. Okay. So, change natin ulit ng color ng ibang color. Mas, eto kayang medyo pinkish. Ayan. No outline ulit. Then, select natin sila parehas. Control key. Select parehas. Then, i-group natin. Control G. Para hindi na siya magagalaw. Ayan. Then, ilagay natin dito sa kanyang tenga. Copy natin to. Control C, Control V, paste natin. Doon naman sa kabilang side. Tapos, kiklik natin tong mga nasa itaas. Control key, select. Pati yung kanyang face, select. Then, right click. Bring to front. Ayan. Para matago natin yung kanyang tenga. Okay. Pasok natin ng konti para pumantay. So, meron na tayong tenga, buhok, at saka ulo. So, gagawa naman tayo ng kanyang salamin. Okay. Lalagyan na natin siya ng eyeglasses. Mag-i-insert ulit tayo ng shape na to. Parang yung dalawang circle na magkasama. Then, adjust natin. Magawa tayo ng frame ng salamin. Okay. So, change natin ang color ng kanyang salamin. Parang trip ko yung red. Okay. Then, insert ulit tayo para sa reflection ng kanyang salamin. Itong rectangle na to. Okay. So, adjust natin siya dyan. Then, palitan natin ng color white. Pati yung outline niya white. Then, right click, send to back. Okay. Tapos, select all natin tong dalawang to. Then, Control G. Okay. Control C, Control V para maging dalawa. Ayan na siya, dalawa na siya.
Tapos, mag-i-insert ulit tayo ng isa pang shape na rectangle para naman yung magdidikit sa kanyang salamin. Ayan. Gawin din natin siyang red. And no outline. Then, select natin ulit lahat. Then, Ctrl G para magdikit-dikit sila. Okay, meron na tayong salamin. Lagay natin sa kanyang face. Tapos, maglalagay na tayo ngayon ng mata. So, insert, circle ulit tayo. Lagay natin kanyang mata. Palitan natin ng color black. Pati yung outline, no outline. Copy natin, Ctrl C, then paste, Ctrl V. Sa kabilang side naman para parehas. Okay, so may mata na tayo. Gagawa naman tayo ngayon ng kanyang ilong. Okay, so insert ulit tayo ng circle. Maliit lang yung kanyang nose. Okay, gawin natin color. Ito yung pink. No outline. Parang hindi nakikita yung kanyang ilong. Gawin natin. Ayan. Yung medyo dark ng konti. Ctrl C natin to. Ctrl V. Ayan yung kanyang butas ng ilong niya. Ayan. Meron na tayong ilong. Pantay ba? Check natin kung pantay. Wait lang. Okay. Okay, pantay na siya. Higit na natin. Okay. Tapos, gagawa naman tayo ngayon ng bibig. Okay, so insert ulit tayo nitong shape na to. Okay, so ayan. Then, mag-i-insert ulit tayo ng isa pang rectangle naman. Okay. So, patong natin siya dyan sa ibabaw. Ayan. Then, select natin parehas. Merge shapes. Wait. So, dapat nasa ibabaw yung circle. Bring to front natin to. Then, select all ulit natin. Merge, subtract. Ayan. Tapos, mag-insert ulit tayo ng isa pang shape na rectangle ulit. Then, copy natin tong isa. Ctrl C, Ctrl V. Okay. Bring to front natin siya. Yan. Adjust lang natin siya. Okay. Select all ulit natin. Merge. Intersect. Okay. So, meron na tayong dalawa. So, copy ulit natin tong isa. Ctrl C. Ctrl V. Paste. Then, mag-insert ulit tayo ng isa pang shape. Okay. Circle. Then, ilalagay natin sa ibabaw ng kinapi natin. Okay, so ayan siya. Then, select all, merge shapes, intersect. Okay. So, etong una, palitan natin siya ng color black. No outline. Then, ito, patong natin. Gawin natin siyang white. No outline. Then, itong isang to, dito siya, yan ang bibig. Palitan natin siya ng, ayan, yung pink. No outline. Okay, so select all natin siya. Ctrl G. Ayan, meron na tayong bibig. So, adjust lang natin yung bibig natin. So, ayan. Meron na tayong face design. Yun lang. Sana may natutunan kayo. Thank you!